Kamusta mga kababayan? Welcome po sa aming ikaapat na video dito po sa Kabayan Investor Canada YouTube channel. Ako po si JR Ako po si Kaloy. at ang magiging topic po natin for today is all about the Toronto Stock Exchange. Welcome po sa aming YouTube channel, ang Kabayan Investor Canada. Ako po si JR. Ako po si Kaloy. At kami po ay nandito upang ibahagi sa inyo ang aming konting kaalaman at karanasan pagdating sa pag-invest sa stock market by buying and selling stocks. So mga kababayan, sa video po na ito ay we will give you a short overview of the Toronto Stock Exchange. Lalong-lalo na po kung interesado talaga kayong mag-invest sa stock market, maganda po na malaman natin ano ho ba ang stock exchange at ano yung mga companies na listed sa Toronto Stock Exchange. Ito po ang overview ng Toronto Stock Exchange or TSX or TSE. Bago po tayo magsimula, pakibasa na lang po ang disclaimer. Ulitin lang po namin, hindi po kami mga professional stock trader or financial planner. Kami lang po ay nag-share ng aming knowledge at experience pagdating sa pag-invest sa stock market. So what is the stock market? Ang maganda po explanation dyan is kung pupunta po kayo ng supermarket, for example, Walmart, saan bibili nyo po yung mga kailangan nyo like food, vegetables, or clothing, or kung ano-ano pa. Stock market is like that. It's a marketplace where companies are selling little portion of themselves. So kung bumili po kayo ng portion ng company na yun, you now own a slice of that company. No matter how small. And if the company increases in value, yung share nyo po will also increase in value. Ano naman po ang stock or share? Tinatawag din po itong equity pagdating sa stock market terms. It is a financial instrument or security that represent ownership in a company or corporation. Stock ownership means na kayo po as a stockholder or shareholder, you own a certain percentage of the company. This is equal to the number of shares held as proportion to the company's total outstanding shares. For example po, kung bumili kayo ng stock ng isang malaking bangko dito sa Canada like Royal Bank or RBC, meron po silang 10 million outstanding shares at bumili po kayo ng 10 shares. Ibig sabihin po nun is kahit 10 shares lang po binili nyo, i-divide nyo po ng 10 million shares, yung percentage nyo po, yun po yung inyong pag-aari sa company. No matter how small, you are considered a shareholder or a part owner of that company. So ano po ang Toronto Stock Exchange? Toronto Stock Exchange or TSX is the most significant stock exchange dito sa Canada. And it is actually the third largest stock exchange in North America. There's 1,500 po na companies that are listed on the TSX. Among the largest are Royal Bank of Canada or RBC, CN Railway, and Suncor Energy. Kuya, ano pa bang mga ibang companies ang listed sa TSX? Marami, especially yung mga oil companies, kahit katulad ng Enbridge, yung Cenovus Energy, yung sa akin yung pagkakala ko Encana Oil and Gas, kaya mga ganyang companies. Papakita po namin yan sa inyo mamaya. Meron din po mga companies that has a small capital. There are like 2,000 of them. But they're listed sa TSX Venture Exchange or TXV. The S&P or the TSX Composite Index, ito po yung index that tracks the value of the 60 largest stocks sa Toronto Stock Exchange dito sa Canada. Trading in these companies accounts for 70% of the total volume
on the exchange. Some of the well-known companies that are listed in the TSX are the following: TD Canada Trust, Bank of Montreal or BMO, mga telecommunication companies like Rogers or Shaw, Tim Hortons po, or Burger King and Popeyes, isa lang ho may-ari niyan. Ito po ang Restaurant Brand International. May Manulife Financial, Enbridge, Maple Leaf Foods, kung mamili po kayong mamili ng mga karne sa grocery, makikita nyo po ang mga Maple Leaf brand. Saputo Incorporated, sila po nagpo-produce ng majority ng milk at creamer dito sa Canada at mga cheese. At ang mga pot stock po tulad ng Aurora Cannabis. So kabayan, personal opinion lang po. Why do I trade or why do we trade in or invest in the stock market? I did my research, or we did our research. We did our research, and most of these studies have shown that over the long period of time, stocks generate investment returns are far more superior than those from every other asset class. And it's because the stock returns arise from the capital gains or the gains in the price of the stock and the dividends that some of the company pays to their stockholders or shareholders. So, why do we trade or invest in stock? Ito po, kabayan, papakita ko lang po sa inyo yung performance ng aking portfolio, RRSP, since I started investing sa Toronto Stock Exchange. Hindi po ako magyayabang dito mga kabayan, papakita ko lang po talaga sa inyo yung potential talaga na mas malaki yung pwede nyong kitain kapag kayo ang nag-invest ng savings nyo sa stock market using RRSP, TFSA, at marami pa pong iba. So, dito po sa aking account with RBC Direct Investing, pinili ko po dito ay from the first quarter of 2017 to this quarter of 2019. Tapos, ang gagawin po natin, ikukumpara ko po yung aking RRSP performance sa tatlo pong benchmarks na ginagamit sa investment. And this will be in an annualized pattern. Ito po yun. Makikita nyo po dito yung my last 12 months of compounded annual return. Ito po yun. 37.47%. At ang aking pong compounded annual return for the past 3 years, the average po is 14.28%. So mga kababayan, makikita nyo po sa chart na ito yung performance ng aking RSP from 2017 to 2019, na kung saan approximately po 90% ng kinita ng RSP ko is from stock price gain at 10% po ay from the dividend ng mga companies na binili ko before. So sa ilalim po makikita nyo yung standard profile ng isang conservative portfolio or mutual fund. Ito po yung growth portfolio. So sa baba po ng RSP account number ko, makikita nyo po itong standard profile conservative. Ito po yung low risk na tinatawag na mutual fund. Na kung saan, kung ang risk tolerance nyo po ay low, ito po usually ang ino-offer ng mga bangko sa inyo. Samantalang ito pong susunod, ang growth portfolio, ito po yung high risk na tolerance, na kung ang tolerance nyo po is high, ibig po sabihin ay willing kayong mag-take ng risk to get higher return. Ito po yung ino-offer ng mga bangko na mutual fund, growth portfolio. At yung pinakahuli po is yung S&P o yung TSX Composite Index. Ito po yung performance ng 60 largest company dito sa Canada. Yung annual return po nung 60 companies na yun na pinagsama-sama. At makikita nyo po na in my last 12 months of investing,
I was able to grow my investment by 37%. At sa loob po ng 3 taon, from the start na nagsimula ako mag-invest sa stock market, since inception, ang kinita na po ng aking RSP is 14.3%. At kung ikukumpara nyo po siya dun sa 3 benchmark na nasa chart, I still outperform all these 3 benchmarks for the past 3 years. Lilinawin ko lang din po, mga kababayan, na kasama na po dyan yung mga losses ko. Dahil meron po akong mga losses, marami po akong losses. Pero dahil po na ma-manage ko yung losses ko, nabili kong stock na too high at binenta ko kaagad. So by doing that, na ma-manage ko po yung losses ko, that's why if you will add it up, mas malaki pa rin po yung kinita ko sa stock market kumpara sa mga losses ko. So, may losses na yan. So, nag-gain pa rin siya ng 37.47% as against dun sa yung low risk na 3.85, yung high risk na 4.04%, saka yung sa S&P na composite index na 6.86. So, 37.47, ang laki niyan kasi considering na meron siyang ano din diyan, mga losses, di ba? So, magandang ano, katulad ko, may mga losses din ako. Talagang kailangan mo ring maranasan yung losses para matuto ka eh. Tama. That's how you learn. Tama po yun. So, siguro po isa na rin sa dahilan bakit nakakuha ko ng 37% return for the past 12 months is yun po, dahil natututo na ako, dinadagdagan ko pa yung knowledge ko about the stock market, how to analyze stock, yung pagbabasa po ng mga chart or trends, pagbabasa po ng balita everyday. Pagdating lalo na po sa business, malaking bagay po yung mga bagay na yan. Para po makapag-decide kayo kung bibili nyo ba tong stock na to o hindi. Or kung ano po ba yung mga stock na gusto nyong bilhin. So, mga kababayan, as I've said, I'm not bragging here. I'm just saying na kung nagawa ko po ito, I'm sure magagawa nyo rin po ito. Hindi naman po ganun kahirap. Kung meron po tayong time para mag-Facebook or manood ng mga video sa YouTube. Ako po, in my case, ang ginawa ko lang po, imbis na mag-Facebook, ginugoogle ko lang po yung mga terms sa stock market, pa isa-isa. Nanonood ako ng YouTube about stock market analysis, yung mga suggestion ng mga expert, araw-araw po or every other day, para lang po ma-increase ko yung knowledge ko, yung understanding ko about the stock market. So pag pinagsama-sama nyo po yun, lalong-lalo na po, disiplina. Yung pasensya po, patience, kasi po ang stock market, it can be stressful kapag hindi nyo po na-manage ang inyong losses. Kaya po, malaking bagay din po na yung disiplina natin pagdating sa pag-i-invest sa stock market ay napaka-important po, napakahalaga. So, is it worth all the risk? Sa akin po, mga kababayan, it's worth it. Kasi po, I'm a risk taker. And I believe that taking higher risks will result to higher returns. And if I can manage my risk pagdating sa investing or trading stock market, then most likely I will get much higher return. Di ba po? So, in my 5 years of investing in the stock market, nasabi ko po 5 years kasi una po ako nag-invest sa stock market sa Pilipinas. Doon po ako na simulang matuto mag-invest sa stock market hanggang tinry ko na po dito sa Canada. So, it really takes patience, discipline. I watch a lot of videos about stock analysis charts and trends. Research po ako about company stock,
by Google. Ginugoogle ko lang po yan until I get the information I need. And learning from my trading mistakes. Kasi po, kailangan nyo matuto sa mga pagkakamali nyo sa trading para po maiwasan nyo na ulit magkaroon ng malaking losses. So, with all those things, I was able to outperform the stock market by managing the underlying risk involved. Ipo-point out ko uli sa inyo na talagang dito sa stock trading, there's no easy money. So everything you have to study. Pag-aralan nyo kung maganda ba yung performance ng company, maganda ba yung kanilang income, yung kanilang financial reports. So based doon, kayo magde-decide kung bibili kayo ng stock nung shares nila. Pero gusto ko i-point out sa inyo na dito sa stock market is talaga may risk. Para ka kasing bumibili ng ng isang bagay na bibili mo sa ganitong presyo, tapos ibebenta mo sa ganitong presyo. So kailangan mo talagang mag-aral para kung saan ka kikita. So mga kababayan, that's it for this video. At kung meron po kayong mga katanungan, ipadala nyo lang po through our email ad, kabayaninvestor@gmail.com. Or you can also reach us at Kabayan Investor Canada Facebook page. Or yung sa YouTube channel namin, yung Kabayan Investor Canada, you can comment on the YouTube channel. Tapos magre-reply kami sa inyo doon. At the same time, mag-subscribe na rin kayo. Mga kababayan, please subscribe sa amin pong channel. Makakaasa po kayo na marami pang video about the stock market. Again, kung interesado po kayo at hindi po kami namimilit, we're just giving you the information that we have. We will keep posting videos about the stock market. Kung ano lang din po yung nalalaman namin, i-share po namin sa inyo. And again, please subscribe.